Ay, excuse me. Hindi pa namin siya. Ano yan siya? Ito pala siya, oh, babang baba, kaya iba ang kagat ng gulong. Mataas. Oo. Ah, ganun pala, yun siya. Dito pala nakikita sa monitor. Kaya, ano siya, naka-computerize. So, ito yung problema dun sa kanan. So, ito yung kanan, ito yung sa driving side. Ewan ko na, sa likod na ata, okay naman ata yung likod kasi same lang sila, oh. Ayan. So, ayan si kuya, ito pala, kaya, iba yung kain ng gulong niya. Ay, sorry. So, ayan, yung kinalikot na ni kuya. So, tumaas at nagpantay. So, kung nakita nyo kanina, flat chan. Ngayon, tumaas na siya. Ang galing ni kuya. Oh. Nandun siya sa likuran. Ay, sa likod. Sa ilalim. Kailangan siyang ipagawa kasi mabilis lang ang palit ng gulong niya kasi iba yung takbo dito sa side. Iba ang kain ng gulong. Kaya, nakapalit na ako ng isang gulong na damage na, nasira na. So, panibagong gulong naman yan. Ang galing ni Kuya.
Galing sa bundok. Galing sa bundok, galing sa bundok. Kailangan niya ng i-car wash. Ang dumi niya na. Ang dumi. Oh. Ha? Okay na? It's done. Pantay na sila. Ang galing ni Kuya. Grabe. Pantay na yung ano ng ano. Naka-align na si Lucky Green. Ganun lang pala kadali. Parang ang dali-dali tingnan ano. Pero mahirap pala gawin magpa-align ng sasakyan. Ha? Okay na?